Para base. Hindi, sana yung nakapagpapit ng laro binibili. Ito makita laro. Ilanap na dito. Easy lang sa kayo. Walang nice. Yes nga. Sana. Ay, sir, sorry. Okay lang na yun. Sorry. Para lang ma-record natin, no? Sensya na. Pinagsabay-sabay nila yung mga magagandang laro. Hindi ko alam kung papanoorin ko tsaka re-record. Maganda rin ito, no?
sa kabila, pagod na, ano? Ayun, no? Binabalik lang nila. Nasa? Yan, ubos na yung... Lipad naman ang mamaya din sa sige. Ay, dahil. Puta. Oh! Tapos na? Uy! Habol. Sayang, galing. Abangers Club.